Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us. Intro na. Ito tayo mag-intro. Kalau kita gusto mag-video, Ano tayo mga parang sana yung mga sa kita classmate ng asawa ko. ano ini matindi. Eh konta. Amo ga mano sabi. Amo ini kay konta. Wala prito kanina pa. Oh. Ninuno mo kung ano ito. Sibuk-sibuk. Puno ko. Aku beda ista. Kamu na baga. Pulon na ito na. Ano yung mukbang mo? Tapos na? Naubos mo na? Mama, nakuha ako sa rabil ko. Hindi na kaya kagipan ko. Ayan, abangan nyo sa channel niya. Nagmukbang nung linuluto ni Paring Jason. O yun. Ano? Ay, cheeser. Cheeser. Ano na baga? Ito tayo ng sausawan. Sibuyas. Kapulutan mo. Tintap na. Harap ka dito sa vlog mo. Harap ka. Kasi ito lalamit mo na yung videographer natin. Easy. Magdamag to. Walang tulugan na naman. Wala pa, di ba tayo? Oo. Yun tayo. Susundo. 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 Kamu ano? Wala na. Hindi nagmamano, may rabuhat yung kusbuon ka naman. Dali sulit na. Hindi ko ako naman. Gumugli kayo ito naman. Ay. Sapa siya yung Pakain ka lang. ito sundang. Balik ka, puputo na din ha. Guys. Ice. Isang kuya to ah. Di ba lang? So, taga na po. Sinubuan na yung Ha? sinubuan. Doon sa kabila. Wala na. Karoon, tayo karoon. Ano ba? Ano mo? Paano eh?
So yun guys, katapos ko lang kumain ng, ano tawag yun guys? Lechong kawali. Lechon kawali. Yung lechon kawali, yan sa tikat ka. Matutulog na ako. Pinunta niya ako doon. Sabi niya, tawag daw ako ni ante. Pagdating ko dito, kinakain ako ng lechon. Ano yun? Kawali. Lechon kawali. Tapos yan, eto na, nagsiseso na ako. Kuya, gusto mo lang ano? Amo. Lights. Yan sila, kuya, lagi. Tapos, yung kapatid ni kuya, lagi. Abutin ka dyan. Mobile na 2 weeks. Tay! Good morning! Good night! Good night! Ayun, dimple, Good night! dimple. May dimple yan. Ang Oo, din ako. mas malapit yung kay tatay. Nakakara ka ng boses. Salamat. Tulog na ako, boys. Ha? Bye, guys. Tulog ka na? Sleep na ako. Ano na, alaw na nata. Yung pagkita, maaga pa naliligo bukas. na ako. Pinakaw mo, gulpe. Ano na yun? Ayaw po. Ay nga. Hindi ba? Salamat. Ini mana orang kami tayo orang tak umpa tadi tidak tidak Yun. ayo Ayan po, tao pa sa kalsada. Sa labas. Pagpatuloy ng buhay. Ako. At si Paring Jason, nagluto. Ito.
Wala, ilog ko sa cellphone mo. Ano, motor? Sana. Kamawa na. Sama ka sa akin. Last na sala nga lang. Oh. Sige lang siya na hugot po. Last na sala. Sige lang siya na hugot po. Tapos no, ano? Hila. Hila no. Amin narinig. Pwede na. Pwede na di. Pwede na di. Oh. Maganda ka, maganda. Sisigalo si tatay. Ito na po yung ano, dinuguan. Bali, kinigisa pa lang. Ayan. Yan. Thank you po sa inyo. Yan po. Dito naman sa kabila yung sasaing. Init ng tubig. Kuya. Ano niluluto ko? Nagbubomba. So yun mga par, time check. 1:30. Ayun, napalaban, pawis na. Prito muna. Prito muna ng liking kawali tsaka yung mga pata. Mamaya na kami magluluto ng igad at saka kalderita. Yung pawis, grabe. Magdamag naman to, magdamag na naman to na walang tulugan. Yes. Yung saging. Kabila kalderita. Kalderita sa kabila. Saging saba. Matalis, okay to. Tubos lang. Naginisa muna yung ano, tomato sauce para sa kalderita. So, primero mo, sabi. Oo. Primero ko. Ay, yeah. Primero ko. Primero ko. Ano mo, ko na? Kaya niya ipalit. Ay. Uy, murag mo talaga. Bistada sa timo po, guys. Murag talaga. Higado. Hindi, may kasi busing nagbuwan na yung sandig. Lang lumok ka, ano mo. Saan ba ikaw? Yan.
Galderita. Alas 4. Alas ng menu. Asuwag ka rin kasi. Ang mga tiga, kasuwanan niyo kung 12 million.